Pasyal tayo, libutin ng mundo, magawak-hawak ng kamay. Isinagawa kamakailan ang ika-125 anibersaryo ng unang Republika ng Pilipinas sa Malolos, kung saan dinaluhan ito ng Pangulo ng ating bansa at ilang mga matataas na opisyal ng ating gobyerno. Ang anibersaryong ito ay naisagawa sa pakikipagtulungan ng National Historical Commission of the Philippines at ng gobyerno ng Bulacan. Pero bago natin masaksihan ang magandang palabas sa anibersaryong ito, nagkaroon muna ng ilang pagsasanay para maging maayos ang lahat. Mula sa tamang pagpasok, paglakad, pati ang pag-ayos ng watawat, lahat ay isinaayos para walang maging problema sa araw ng pagtatanghal. Makikita din natin na marami ang sumaksi kahit sa pagsasanay lamang dahil lahat ng aspeto ay dapat masunod. Unang-una, dahil ang Pangulo ay kasama dito. Matapos nito ay nagkaroon ng isang coordination meeting kasama ang ilang mga sangay ng gobyerno kagaya ng DPWH, PNP at iba pa, para alamin ang lahat ng impormasyon. Sa araw ng anibersaryo, maaga pa lamang ay dumating na ang mga tao. Makikita din na unti-unting sinesecure na ang lugar para sa pagdating ng ating Pangulo. At ito na nga ang ilan sa mahalagang pangyayari sa araw na iyon. Malugod naming ipinababatid ang pagdating ng kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Jr., Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ating tunghayan ang pag-aalay ng bulaklak sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
kababayan, Kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Jr., Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Isang maalab na pagbati, minamahal ko mga kababayan. Isang malaking karangalan pong makapiling kayong lahat dito sa makasaysayang simbahan ng Baraswain upang gunitain 125 taong anibersaryo ng unang Republika ng Pilipinas sa temang kalayaan, kinabukasan, kasaysayan. Kapiling ang mga kagalang-galang na senador at mga kongresista, mga punong bayan at lungsod, mga kapwa lingkod bayan at pinuno ng iba't ibang sektor ng ating pamayanan. At higit sa lahat, sa mahalagang presensya ng lubhang kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Jr., Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Magandang araw po sa ating lahat. 125 taon na ang nakalilipas nang pinasinayaan dito sa makasaysayang simbahan ng Baraswain, lungsod ng Malolos, ang unang republika ng ating bansa. Ang komemorasyon ngayon ay nagpapaalala sa ating lahat ng kampanyang pangkalayaan na mauugat sa pagsibol ng nasyonalismo noong 1872, ang kampanya para sa reforma at ang pagtatatag ng katipunan na siyang naglunsad ng himagsikang Pilipino noong 1876. Ang bisyon ni Pangulong Emilio Aguinaldo sa pagbuo ng Republika ay unti-unting naganap nang sila ay nasa Hong Kong, kung saan nagpagawa siya ng pambansang watawat at himno. Pagbalik sa Pilipinas ay agad niyang inorganisa ang mga revolusyonaryo, nanalo sila sa labanan sa Alapan, nagproklama ng kalayaan, binuo ang Kongresong Pambansa at nag-akda ng saligang batas na siyang nagtadhana ng unang Republika ng Pilipinas, ang kauna-unahang republikang konstitusyonal sa buong Asya. Sa kabila ng pagpupunyaging ito ay hindi kinilala ng mga Amerikano, kaya nagdeklara tayo ng digmaan laban sa kanila. Bagamat natalo tayo sa naturang digmaan, hindi nila napatay ang ating damdaming makabayan. Nagbuo tayo ng mga misyong pangkalayaan noong dekada 20 na siyang nagresulta sa Tidings McDuffie na nagtadhana sa ganap na kalayaan noong 1946. Mula noon ay nanatili na tayong isang malayang bansa at pinagsumikapang buuin ang ating lipunan na ginulo ng mga mananakop sa loob ng mahigit na 400 taon. Mahigit isang siglo na ang nakalilipas, pinangarap ng ating mga bayaning Pilipino ang isang bansa malaya at may sariling pagpapasya. Sa araw na iyon, na puno ng kasaysayan, binuo nila ang unang konstitusyon sa Asya na nagtataguyod ng demokrasya. Sa loob ng simbahang ito, pinagkaisahan ang paniniwala na ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa mga kamamamayan. Ang paninindigan ng ang bawat Pilipino ay pantay na mga karapatan. Ang kapangyarihan na hubugin ang kaunlaran ng bansa sa pamamagitan ng pagpili ng mga opisyal na mananagot sa taumbayan. Ang pangarap na iyon ay buhay na katotohanan sa ating panahon. Namumukod tangi ang masigla ang demokrasya sa Pilipinas. Ang bawat isa ay may kalayaan sa pagpapahayag. Meron tayong mga pinunong pinili ng nakakarami. Kahit may ilan ng maring hindi sumangayon dito, naniniwala ako na ang pagpapanatili ng mga prinsipyong demokratiko ay sapat at dahilan upang tayo ay magdiwang. Marami pong salamat sa ating Speaker, Ferdinand Martin G. Romualdez. Karangalan ko po maging bahagi ng makasaysayang selebrasyon ito. Lalo na po at mayroon akong personal na connection dito. I'm proud to say that the Secretary of the Malolos Congress, Pablo Ocampo Sr., ay ang lolo ng aking lola. In other words, great-grandfather ng aking nanay. It is an honor to get to stand here and honor his legacy as a peerless public servant and a key figure of our nation's history. Ngayong araw, ginugunita natin ang 125 anibersaryo
na pagkakatatag ng unang Republika ng Pilipinas o ang Malolos Republic. Ang kauna-unahang malayang pamahalaan sa buong Asya. We celebrate the freedom that our forebears fought and died for, to secure the dream of creating a nation of our very own. We celebrate the Malolos Republic as the birth of our democracy, the birth of our own government, our own republic, founded by a constitution written by representatives of the people, which enshrines the principles that sovereignty emanates from no one else but the people themselves. Isa lang ang nasa puso ng mga nagsulat ng Malolos Constitution na bigyang pundasyon ang ating kalayaan at bigyang hugis ang isang tapat na pamahalaan. We are gathered here today where the cornerstone of our republic was first laid, where our journey to nationhood was catapulted forward by the unstoppable will of our people to be free. We draw strength from what has transpired on these hallowed grounds 125 years ago. The same force drives us today to attain the vision that was set forth by our founding fathers. Under challenging times, in a changing world with complex problems, the history made here continues to inspire us to overcome the obstacles that stand in the way of our nation's march to progress. The architects of Asia's First Republic chose this church to unfurl before the world our blueprint for a nation with a complete plan designed to shelter people under a canopy of rights wide enough to host diverse ideas and strong enough to protect lives, freedom, and property. They enshrine democracy's vibrancy and virtues in the Constitution as they wrote a Bill of Rights, an elected legislature, an independent judiciary, which today are hailed as some of civilization's greatest achievements. In these halls, the new nation is made, and its debut before the world unveiled a democratic order based on the rule of law. To a world skeptical of a former colony's capacity for self-rule, the Malolos Republic erased all doubts. To the Filipinos who liberated their own selves by blood but were doubtful that the promises of a revolution could be redeemed, the Malolos Republic raised their hopes once again for a brighter tomorrow. We continue to live in the infrastructure of the state that they had envisioned. The rent we pay, so to speak, is what is expected of us as stewards of that legacy, making our economy sound, our democracy stable, our future secure, and our nation strong. So today, as beneficiaries of their heroism, we pledge to continue to pay those dues. For that is the only way that we can honor those who founded this republic, those who fought for its ideals, and those who fell in the war. And the fight continues up to this day. Because while the great cause of freedom endures, it still faces threats, some shocking, some subtle, but all met with the same resolve. To those who trample our sacred shores, the spirit of Malolos commands us to resist you, for the territory our forefathers fought for is unconquerable. But the wars we fight today involve no armies to be crushed or trenches to be overwhelmed. They require no bloodletting, no rushing of barricades. They are harder to vanquish, and they exact a human hunger, a toll of hunger, poverty, and disease that claim more lives than any armed conflict. Their defeat requires the new weapons of the day, forged by patriots, to be wielded against enemies neither take no prisoners nor seize or cede any ground. We have been waging a war against hunger with farms as battlefields, because a republic that does not feed its people will be consumed by their anger. We have been building better and more hospitals and schools, for our democracy can only be healthy and informed if we are free from sickness and ignorance.
We have been bringing water and energy to every home. For freedom cannot bloom when people are parched and their homes remain dark. We have been working for the higher income and better jobs to emancipate our people from the bondage of poverty. For a republic is impoverished if only a few are enriched. The fruit of democracy tastes bitter to those who cannot partake. We have been striving for equal treatment before the law, for rich and the poor alike, and for the speedy dispensation of justice. After all, if justice can be bought or delayed, so too can freedom. We have been cleaning and lighting our streets to free our people from fear, for crime and disorder do not only affect life, liberty, and economy, they paralyze our people, shred our social fabric, and prevent the pursuit of happiness. We continue to be unrelenting in securing peace from all quarters, for freedom cannot thrive in chaos. It cannot exist with those who preach intolerance or seek tyranny. Most importantly, we have been working to forge a national unity based on ideals larger than ourselves, for a cause higher than we are. A divided republic can never prosper. When fractured into tribes, cliques, and factions, its attention is divided by the petty, and its energy is distracted away from the grand dreams we have for our nation. These cracks were present when the Malolos Republic was born. Nonetheless, these fissures did not prevent our cohesion into a republic. But on the contrary, it fueled the imperative that our fragmented island shall rise as a united nation. This remains the vision with which we are guiding our nation today. Bagamat mahigit isang siglo na ang nakaraan, isinasabuhay natin taon-taon ang diwa ng kabayanihang ipinamalas na sa atin ng ating linlahay. Higit pa sa mga pagsariwa ng kanilang kadakilaan at mga sakripisyo, binibigyang buhay natin sa ating puso at mga gawa ang kagitingan, katapatan at pagmamahal sa bayan. Ngunit hindi maikakaila na patuloy pa rin ang laban ng bayan sa banta ng sakit, ng kahirapan, kalamidad at iba pang uri ng mga panganib. Kaya naman, makakaasa kayong magiging karamay ninyo ang pamahalaan sa pagharap sa mga pagsubok na ito. Patuloy kaming nagsisikap na pangangalagaan ang ating mga kababayan mula sa iba't ibang uri ng katawalian, pang-aabuso, kawalan ng katarungan. Ang bagong mukha po ng pamahalaan sa ilalim ng bagong Pilipinas ay may mga matang mula sa mga suliranin. May mga taimtim na nakikinig na hinaing ng sambayanan. May boses na handang magtanggol sa naaapi at hinggit sa lahat, may pusong naglilingkod para sa mas maginhawang buhay ng bawat Pilipino. Bawat isa sa atin ay may tuturing na bayani ng ating makabagong panahon. Tayo ang tagapangalaga ng ating henerasyon. Kagaya ng mga haligi ng Republika ng Malolos, paigtingin natin lalo ang pag-ibig sa bayan upang maisulong natin ang isang mapagpalaya, mas maunlad at tunay na maginhawang bagong Pilipinas. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang ating Republika. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat. Tumagal lang ang buong programa ng 50 minuto at naging maayos ang lahat. Muli, binabati ko ang buong Malolos at lahat ng tao at sangay na naging bahagi nito.